Good morning everyone, na tayo po ay nagbabalik dito sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa panibago pong update ng kanilang mga latagan. So nandito tayo sa pwesto ni Boy Bangus at mag-update at mag-aalam-alam tayo ng kanilang mga presyohan na mabibili o mapipili. So shout out sa ating lahat at magandang umaga po. So samahan niyo po muli si Boss Lando X Flores. So tara, let's go! So, presyuhan ng mga latag di Boy Bangus. Boy Bangus, shout out sa'yo. Good morning. So, busy sa pagsusukli. So, ito yung mga presyo ng kanya mga bangus. Ang kada piraso ay 150. Meron din po 130 sa mga kada piraso po ng bangus. Bangus dagupan. Pag-anon lang, Tinoy, parang At ang presyo ng mga ubas po natin ay 100 pesos ang kilo. So, busy si Boy Bangus. So, yun na nga po at nakita natin ng kanilang mga update ng mga bangus. At dito naman tayo. So, ito yung mga talaba at tahong. So, may tumpukan din po dito ng mga hipon, no? Ito po yung mga tumpukan po ng hipon natin na isa halagang 50 pesos. At ang kilo ay 270. At yung mga golden pompano po natin ay 350. So yan po yung mga update natin sa mga latagan ng presyo, no? Ng mga hipon. At nandito tayo sa pwesto naman po ni Boy Tilapia. Good morning sa mga customer natin. Good morning! Pinagkakaguluhan ka na naman ng yung mga masugid na mga parokyano na mamimili mo. So shout out sa inyong lahat. Good morning. At sigurado mananakit na naman ng kilikili nito. Dahil sa daming lilinisin. Ito po, papakita ko po yung nilinisin niya. Oh. Ayan. Parang basketball lang. Natatambakan din kahit papaano. At nakakuha lang siya ng katulong. Ayun na kabila. Tinulungan siya ni Boss Maki. Ayan. Para makapagano ng mga tilapia na lilinisin. Ayan. Ilang kali daw? Kaya 3, 4, 5. Tambakan na talaga. Magkaba kilo ngayon ng tilapia mo? 110 na per kilo ng mga tilapia Batangas ni Boy Tilapia. So shout out sa'yo. At isang magandang umaga. Ayan, tamang linis talaga siya. Oh. El, maraming salamat at iikot pa ako. Sige, busy ka eh. Thank you. Atin tayo kay Moy Moy. Yung 110 sa kayong 50 pesos kilo. talang kilo ng taong ko matataba. Ayun, matataba. Hindi matambok, matataba. Matambok, tsaka mataba. Ayun. So, ito mga drumstick. 170. 45 days na manok. Ayan. 170 po ang per kilo na mga drumstick. Ito, drumstick din. Ano? 150. Oh, mga ano yan? Mga maliliit. Halo na. Mga balik. So, yan po yung mga manok na latagan po rito. Ni Moy Moy. Salamat, Moy Moy. Shout out si Pogi. Oh, shout out kay Pogi. Oh, Pogi, thank you. Shout out, Lodi. Good morning. Sit muna tayo sa gulay. Gulay muna tayo para mas maganda, mas healthy sa katawan, gulay. Salamat, thank you. Yan po yung mga latagan ng mga gulay po natin sa Malabon Fish Market. Ayan po yung mga latagan nila. At may mga presyo na rin po na inyo pong mabibili. So meron din po dito manok na 170 rin po ang per kilo. 45 days, no? Drumstick chicken. Kiwi, longgan. 100 pesos. Yan. Kada balot. 100 na lang yan. Kalahati. Yan po yung mga presyo naman po ng mga prutas na inyo po Wala nang mabibili. tatangnan yan. Eksakto na sa ano yun. Sakto sa? Sakto sa kilo. Kala ko sakto sa tiyan eh. Ay, saking mo. Kinamataw. O, 40 na lang guys.
Ito tayo kay boss. Good morning, magkano ang ano? Ang dala niya, basta kilo. 300 ang kilo. Ito pa yung sinasabi ko kayo danggit. 200 ang kilo, pero yan na lang, no? So, yan ang paninda ni Bito dito sa Malabon Fish Market ng mga sariwang bisugo. Salamat! At mga matatabang tahong, 80 lang po, 80. kada tabo. Yes. Yan po ang kada tabo, 80 pesos. Ayun, yung sinasabi ko, naka-manicure pa, naka-pedicure. 8 Kompleto. lang yan. Mamaya-maya na pa. So, ayan ang mga latagan po dito, no? Tindahan ako, nagtatagal pa ako. Katalagi. Ayan, ang mga latagan po nila dito, no? Oh, meron tayong mga kalangka. Buhay na buhay. Kaya lang, ano to, may halo rin, no? Siyempre, mabait lalaki po, no? Na talangka na inyo mabibili. At meron dito mga alimango. Alimasag na pang traplet. Torres, magkano kayo kilo? 4. 4. So 400 pesos po yung mga bentahan po dito ng mga talangka, no? Nakakita tayo ng talangka. 400 pesos. Alimango, 4 din ang presyo. 400 pesos po ang mga per kilo, no, ng mga latag po dito ng alimango at mga talangka. Ayan, marami po naghahanap nito. Ayan, no, malalaki na yung mga talangka na inyo po mabibili, no? Boss Doren, salamat ha, thank you. Dito magkano pala kilo? 100 po ang kilo pang traplet po na talangka, alimasag. Salamat. At yung mga kilo po ng mga hipon, medyo may pagbaba po, no? So, mga kilo po ngayon ay 250 sa kada latag po nila ng mga per kilo ng mga hipon. Yan po yung mga latagan ng galunggong. At nagbalik na ang ating kaibigan. Magkano kilo, bossing? 280? 80 kilo, boss. Ayan ang kilo. Ba't ngayon ka lang nagtinda uli? Ngayon ka lang uli bumalik ka. Mukhang nagbakasyon ka. Ito, 100 pesos. So, ayan po yung mga update natin sa kanyang latag ng mga galunggong, no? Ang ating kaibigan na nagbalik po muli sa Malabon Fish Market. So, shout out sa'yo, Lodi. Ayun, good morning. Thank you, thank you. Kano yan? 280 kilo. Tagal mo na wala, ah. Salamat, thank you. Oo, tagal na. Bigyan mo na 600, Tidel. Dito naman po yung mga kilo. So, per kilo naman po ng mga hipon. Ayan po, oh. 240 per kilo ng mga hipon. At ito ang mga sugpo natin ay 400 pesos. Sugpo, 400 pesos ang per kilo. Wala ako dito kahit big na, boss. Dito tayo kay Kuya Ricky, no? Kuya Ricky, ang dami nagtatanong itong mga pink salmon, eh. Magkano na nga yung kilo nito? Yan po yung pink salmon na latag po dito ni Kuya Ricky, no? At 160 sa mga bangus. Ito po kantin po sa halagang 150, tatlong piraso. At mga bangus pandaing na mabibili nyo po sa pwesto niya. 160 ang kilo. Dito Kuya Ricky, 160 na rin. 160 na rin po ang per kilo po ng mga pink salmon head, no? Na mabibili nyo po dito kay Kuya Ricky sa bandang gitna ng pink salmon head. Kuya Ricky, maraming pong salamat. Thank you. So, ayan po ang ating mga kababayan na namimili sa bayan po ng Malabon Fish Market at sa ating mga ina-update na kanilang mga latagan na
sulit presyo ang iba pang latag dito, no? So yung sugpo dito, mura na to, no? Sa halagang 400 pesos. Talagang makakatipid ka na. At fresh na fresh po yung mga latag po dito ng mga sugpo. Ayan. Masarap yan at malinamnam. Sarap niyan. So tuloy pa ating update at tayo po ay sumasalubong sa ating mga kababayan po rito, no, na mga naghahanap din po ng mga murang presyo na mabibili sa Malabon Fish Market. At dito po tayo sa mga kilo ng hipon, 240 naman po sa kilo. At yung mga ampalaya po natin, 100 pesos per kilo. Kamatis po natin, 100 pesos per kilo. Ayan, 240 sa per kilo ng mga hipon. At mga big hipon, big size, 350 naman ang per kilo. At mga pink salmon, no? Pink salmon head ay 140 na kilo. At 150 po sa mga isdang matambaka. 50 pesos po sa mga isdang tawil. Si Chris, tignan mo, bilang tayo. Shout out po, good morning. Morning po. Ayan, yung mga vendor po natin sa Malabon Fish Market. Salamat po, thank you. At tumpukan po dito ng mga tilapia. Ayan, 100 ang tumpok. Mga per piraso ng bangus. Ito po yung mga isdang burara. Ayan. So kahit pa paano may mga isda na tayo, mga bato na mabibili. 180 sa kilo ng mga binluan. At magkano per kilo sa sniper? 180 ang per kilo. So yun po yung mga presyo, no? 180. So ito yung mga natagan po dito, no, na inyo pong mabibili ng mga isdang bato at meron din po mga isdang lapo-lapo. Puro hipon ang mga natagan po dito at talagang murang-mura sa mga presyo na atin po na-update, no? So magkano hipon, Lodi? 150 lang kilo. 300. Di magkano presyo? 230. 230. So, bakit biglang baba ang hipon kahapon? Yan na lang yan eh. Wala nang ipon, Boss Lando. Stranded na naman yan. Malamang. Labas yan, Martes pa ulit. Oo. Tapos mura. Eh dito magkano? 320 naman. 60 ang kanina, Boss Lando. Ayun, yung mga presyohan ng mga hipon po nila, no? Fresh na hipon po yung mga na-update natin. At sa mga kilo po ng Tilapiang Batangas, 100 pesos po yan. Sa kada latag po nila sa bayan po ng Malabon Fish Market. So yan po yung mga updated na ating ina-update dito po sa latagan. Itumpukan din po. Tumpukan. At mga tumpukan 100 pesos. At yan po yung mga latagan din po dito, no? Yung mga tawilis pa rin po marami at mga saksak. So yan po yung mga latagan na ating po ina-update sa Malabon Fish Market. Napaka-fresh ng isdang tawilis, no? Bayaran mo. At 250 sa kilo. Good morning, Boss Makmak. Yan ang mga tumpukan din po rito ng mga hipon. At sa mga isdang mga imelda o big head, kung tawagin ay maya-maya, ay 100 pesos sa mga ulo. Yan na lang, Boss Lando. Wala kang ibang latag. Mahal yung mga yellow pea, 300. Una pa lang. Eh pag binenta mo na, magkano na? No? Yung mga bibili yung 350. Oo. Alam mo naman ng tao, talaga naghahanap ng murang presyo. Kaya nagpunta nga din rito eh. Para makamenos, di ba? So ito po yung mga cream dory. Cream dory natin 160 ang mga per kilo, mga laman po yan. Boss Makmak, thank you ha, salamat. Hipon. Mura hipon ngayon, no? Itong bagsak. 250 ngayon ang hipon. So yan po yung presyo, 250 ang per kilo ng hipon. Salamat.
size kaya te? Alright, so dito mga tumpukan po ng mga tilapia. Ayan po ay 100 pesos, tilapiyang Batangas. Bataan yan, yung Batangas. Ano? Bataan. Bataan. At dito ay 100 pesos din po tumpok ng mga tilapia. Pagi. So yun po yung mga latagan po dito ng mga tumpukan po ng tilapiyang Batangas. At sa mga mahilig mag-okoy, ito, 50 pesos tumpok at 100 pesos na tumpukan ng tilapiyang Batangas. Laging lugi eh, iniwan ako eh. Iniwanan ka na? Sana all. So yan po yung 100 pesos na tumpok na inyo pong mabibili na tilapiyang Batangas. Salamat po. Thank you. So ito na yung mga tatagan dito sa dulo no ng mga isda. Ayan. Kano? 475. At yan po yung mga nakita nating latagan dito sa Malabon Fish Market no sa kanilang mga pwesto at nakapag-update na tayo dito sa bandang dulo ng mga latagan na mabibili. So mga tumpukan po ng mga tilapiyang Batangas sa latagan. So dito tayo kay Agustin Miraflores naman at Annalyn Bernardo sa latagan po ng kanilang mga latag ng tilapia. Tilapiyang Batangas pa rin po. So yung mga tilapiyang Batangas po ay nagmura na ang mga presyohan na talagang sulit presyo, no? Sa per kilo pa lang ay meron po tayong nakitang 100 pesos, 120 sa mga per kilo. At dito, nakita po natin ngayon ay 100 pesos na per kilo po ng mga tilapiyang Batangas. Ay, 100 na lang po ang kada kilo ng mga tilapiyang Batangas. At dito tayo sa mga malalaki naman mga tilapia. Ito, mga pang-inihaw, no? Na nilalagyan po natin ng mga palaman. Tiyo, nandiyan ka pala, yung panggancho mo, inihiram ni, ano, hindi mo pinahiram. Nagtatampo. Nagtatampo. Shout out sa'yo. Shoutout kay Kagawad Eric. Ayun. Shout out kay Kagawad Eric Galliano ng Tondo. Shout out po sa'yo. Magandang umaga. At yan yung mga latag naman ni Annalyn Bernardo sa kanyang pwesto. At dito naman tayo kay Agustin Miraflores. 100 pesos na kilo ng tilapiyang Batangas. At so yan po yung mga presyo, 100, 120 sa mga tilapia. 100 pesos. So sa shoutout to eh. Shoutout sa mga viewers ni Buslando dyan. Magandang umaga sa inyo at magandang morning. Ayun. So sino pa? At lalo-lalo na sa mga viewers ni Buslando dyan, shoutout sa inyong lahat. Pati sa mga OFW natin dyan, lalo-lalo na kay Leslie Rene Rabino, shoutout sa iyo, mabuhay ka. Ika hanggat gusto mo. So At shoutout. saka sa family ko sa Romblon, shoutout sa inyong lahat. Ayun. Shoutout. Good morning. Mabuhay kayo at God gusto ninyo. Ayun. So At shoutout. lalo-lalo na kay Brian Flores. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Mabuhay ka hanggat gusto mo rin. Ayun. Pero naghahanap siya, naghahanap ha. Bigyan natin. So shoutout sa'yo, Brian Flores. So ang ipon niya, eto, biglang lumiit. Murang-mura. Kano ngayon ng per kilo? 2.20. O, 2.20. 2.20 na per kilo ng hipon. Yan po ay pwedeng pang okoy. Ayan. So yan po yung tatag ni Brian Flores. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga viewers po natin, no, shout out po sa inyong lahat dyan. At maraming salamat sa pagsubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Shout out po sa inyong lahat. So hanggang dito na lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.